Meron na naman tayong bagong earning app na i-review. This is a Click Money. Hi dear, welcome back to my channel. Before I start the video, meron nga po pala tayong giveaway that's worth 2,000 pesos plus 20 pesos Lord Gcash. In every video na ina-upload on my channel, mechanics is on the description if you want to join, like, comment, share, and subscribe. So this is a Click Money. So magkiklik lang kayo para magkapera kayo. So when you open the app, so yun, syempre merong advertise. So isa to sa mga ads, sa mga earning app na nakita ko na napakadaming daming ads talaga siya. So kapag nag-check-in kayo, meron kayo kagad $100. So nilaro ko na siya kanina guys para makita natin, malaman ko kaagad kung legit ba or scam ito para ma-share ko sa inyo. So X nyo lang siya. So, yung pag nag-check-in kayo. So, paano laruin siya? I-click-click nyo lang yung puno. So, para magkaroon kayo ng dollar dun sa PayPal ninyo. So, syempre, bawat click nyo rito, marami talagang ads na lumalabas. So, ganun lang siya. So, kaya siya tinawag na click for money. Kasi i-click-click nyo lang yung puno. So, grabe, ang dami na talaga naglabas ng mga ganitong earning app, guys. So, yung iba nag-waste ng time, nagpupuyat para lang malaman kung maka-earn sila. So, sad to say, yung mga ganitong app, sana wag nyo nang i-download. So, yun, parang app na ito is parang i-click mo yung mga ads. Ayun, so, ayan, so para pag dinownload mo sila, kikita yung mga earning app na dina-download nila. So yun. So meron, as you can see, meron na kagad tayo dito na $161.88 sa PayPal natin. So guys, mapapansin nyo sobrang daming ads. So parang hindi na ako nakapaglaro habang kiniklik ko ng kiniklik yung puno na ito. Ayan, may lumalabas talaga na ads. So, sobrang bilis niya. Puro ads lang siya ng ads. So, itong larong ito is para siya sa mga bata. Ayan. Kung gusto nyo lang is makapag-games. Ayan, para lumaki yung mga puno. So, kapag gusto nyo naman mag-cash out, i-click nyo lang yung cash out. So, ma-earn nyo raw dito is $300. $500, $800, so $1,000. Sobrang laki na kanilang mga cash out via PayPal. And sobrang hindi ka panipaniwala na makakapagbayad ang mga app na ito na ganito kalaki. So it's obviously talaga na scam or not paying ang app na ito. Alright, gusto mong nakapag-download na nito. So don't waste your time sa mga ganitong app. Alright, thank you so much again for watching. Until next time, bye!